Magandang tanghali, guys. Simula pa lang akong mag-vlog. Kumusta ang ating mga succulent? Succulent. Hello! Kumusta mga bebes? Ay, hindi. Water ko pala sila ngayon kasi Sabado. Ayun, once a week lang sila. Ayan, dami na, lumalaki na sila. Ang cute. Tsaka sila, yan, ita-transfer kapag malaki-laki na silang gaya. Saan ko ba kayo kinuha? Dito. Ayan nga, nanganganak na naman, guys. Ang galing, no? Ang bilis na itong mag-multiply, eh. Ito ang ganda. Meron pa akong meron pang isang ganyan, yung mahaba talaga, parang kandila. Maganda yung pang centerpiece sa table, sa computer, or sa kahit saan. So, ayun. Hello. Bakit nalaglag kayo? Nalalaglag sila. Mabigat ba? Ha? Puro tubig na ba kayo? Pati ito, tingnan nyo. Wala pa yan ang tinanim ko. Na din, may mga anak-anak na rin. Yan. Later, anuin ko kayo. I-water ko kayo. Ito, inuna ko na eh. Yehey! Bumabalik na yung niya. Naglaglagan lang siya and then nag-fresh ulit. Ayun, pinakita ko na siya sa isang vlog. Ayun, good morning! Galing ako sa Hindi ako agad nakapag-vlog, pero nanggaling na ako sa palengke, bumili ako ng isda. Munggo kasi ulam namin ngayon eh. Dapat kahapon, di ba? Okay lang yan. So, munggo and itong chichi. Tapos, wala si ngayon, si Tonton. Ayan. Nainis ako kay Froggy. Magkaaway kami ngayon. Kasi ba naman, nagasgasan si Tonton. Ayan. Sinabi ko na sa kanyang ingatan. Inaway ko siya. Kasi ginasgasan niya si Tonton. Wawa naman, hindi umuwi. Nandun sa sa Pasig. Papagawa niya daw. Kaya, ayun. Pero may deliver kami mamaya. Bugbugin kayo pag hindi pa umuwi yun. Nakakainis. Palong pa lang kasi sabi kong ingatan eh. Kasi, diba, bawat gas-gas niyan is lalong bumababa yung, pababa ng pababa ang value. Kasi, hindi naman yan lupa na tumataas yung value. Ito si Miggy, sunod ng sunod sa akin. Miggy! Ay, wala ng papel. Hi, Vicky! Yung payat na ni Vicky, oh. Kasi, hi, guys! Marunong ka na, ha? Nasasabi mo sa guys? Uy! Wala! Kinuha niya. Ito pata, meron hotdog. Kuha ka na lang. Ayun, oh. Papakin mo na. Para tumaba ka naman, Huwag mong ibaba, ha? Kasi kukunin niya ni Maggie, ha? Agawin niya ni. Tapos nanggaling dito si Japong. Dinalan ako ng mga kamati, sibuyas, sili, kalamansi. Ayun. Ito si, ano pangalan mo ulit? Ano pangalan na ito, Sel? Yung tunay? Oh. Lainel Joy. Ha? Lainel? Ang ganda ng pangalan ng mga anak mo. Lainel Joy. Tapos yung, yung gaha. Ano yan? Ito? Hindi, yung yan, nickname nito. Ano ba yan? Pot-pot. Ano ba yan? Ganda ng mga pangalan. Tapos, yung sir nickname. Pot-pot. Yan, kumain na rin sila Groot. Ayan, nagluluto si Sel ng munggo. Yan. Yummers. Kain tayo, guys. Munggo and fish da. Let's eat! Habang nanonood ng vlog. Movie. Good morning, guys! Happy Sunday! Ang bilis ng araw. May 7 na ngayon, guys. Parang nag-good morning lang ako sa inyo. Tapos may what? May 7 agad, diba? Parang pages lang ng libro na nililipat yung araw, eh, no? Anyway, magandang umaga. Past 9 na ata or nasa 10 na. Ayun, kahapon di ako nakapag-vlog na, guys. Pero pumunta kami, umuwi na si Daddy. Kala ko naman sobrang laki ng gasgas at takot na takot si Froggy na umuwi yung sakyan. Ganito lang pala, pero kasi yung face parang kasi nahalatang gasgas. Hindi yung mga unang lang na parang kalmot lang ng pusa, pero ngayon gasgas talaga. Pero ayun, takot ata siya na bunganga ako ng bongga.
hindi siya umuwi. Naghanap daw siya ng mapapagawaan nun. Pero kahapon, sabi ko, uwi mo muna yan. Kailangan ko nga si Toto at may deliver kami sa Bacoor. So, yun. And then, nung gabi naman, kay si Shirley New. So, yun. Na naman namin nagawa. Kaso, di na ako nakapag-vlog. Sobrang dami kasing, ngayon guys, daming bulk order. So, kung makakadaan kayo dun sa store namin, lalong magulo. Kasi ang daming boxes doon ng Dio. So, ayun, ang saya-saya kasi tuloy-tuloy para yung support nyo ng mga tao sa deodorant namin. Kasi summer, diba, kailangan talaga ng anti-perspirant, lalo na yung mga nag-office. Kaya, yun. Nakakatawa kasi kapag na-try nila na 60 ml lang, automatic, the next purchase nila nasa 250 ml na, 500 or 1 liter. So, ayun. Anyway, ano ba kukwento ko sa inyo? Tapos na akong ilakad-lakad si Groot. Si Groot lang yung sinama ko ngayon. Kasi, ayun ni Chris. Speaking of Chris, ayun yung bloko. Baby! Hala. Palabas na naman ang mokong na yan. Hindi kaya pinapalabas eh. Boring na yan. Pero kasama namin yan kahapon guys. Nag-deliver. Hello kung batang yan. Sana yun. So ayun nga, nasa na si Froggy. Nasa Pasig ulit. Kasi maaga siyang umalis. Pero dito na siya natulog. Maaga na siya umalis. Mga 6 ata para ipagawa nga yung gasgas ni Tonton. Ayun, nailakad ko na si Groot. Kanina, ang layo layo na nilakad namin. Pupuntang Rojas Boulevard. Tapos paikot doon sa may DFA, Pag-ibig, hanggang saan ulit sa Arnaiz Avenue. Colors. Pero exercise na rin yung para sa akin. Kaya yun, everyday na namin nilalakad yung mga asos. Lalo na si Groot, gusto niya na nilalakad siya. Every morning talaga, na siya. Siya na yung namumuna na dapat mailabas na siya. Kaya ayun, ang saya. And then, kanina ko lang din na water tong mga succulents. Ayan. May tubig silang hihigupin for 1 week. Ayun. Tapos pupunta akong Cartimar ata later para bumili ng pagta-transfer nito. Kasi malaki na siya eh. So, kulang na yung nutrients na nakuha niya dito sa maliit na Yun, and then si looking good pa rin. Sino ba ito? Ano ba papangalan ko sa'yo? Si Bonsai. Bonsai. Tapos ko nga siya, tatransfer ko siya, diba? So, maghanap din ako ng transfer. And then ito, namatay guys. Hindi ko alam kung bakit. Ang alam ko lang, dito, I'm sorry, walang yung bata. Dito nagbibibi si Chris. Kasi nakatali nga siguro sa may CR. Parang takot ata siya kay Groot. Ayun, dito nagbibibi. Kaya na-deads yung halaman. Fortune plant pa naman to. Ayun, palitan ko na lang siguro siya. Or, hindi lang talaga. Alam ko, one time lang naman nagbibibi dito si Chris. So, parang, ba't ganun na-dead siya? Meron pa ba siya? Meron. Wala na. Na-dry na rin. So, palitan ko na lang siya. And then, nilabas ko yung ano ba fortune plant? Ito o ito? Hindi ko alam. Tapos, nilabas ko din siya kasi naiinitan doon sa likod ng ref. So, ayusin ko siya mamaya kasi nabasag siya o tinabig siya ni Groot. Yun. Huwag ka magtampo, be. Kasi sabi nung sa Cartimar, may mga halaman daw na nagtatampo na kapag nagagalaw yung pinaka-lupa or pinaka-root na nila. Parang namamatay. So, ikaw ba nagtampo ka? Dahil hinihian ka? Sorry Pasensya na. Ikaw huwag ka magtampo, please. Please, mabuhay ka. Ayun, nalagaan kita. Naging sobrang busy lang talaga ako ngayong week na to guys. As in, super duper busy talaga. Kaya ayun. And thankful naman ako sa pagka-busy ko na yun. Kasi para sa amin din naman yun. Diba? Bakit may butas dito? Dito yata pinadaan yung
Parang ano pa to, dinaanan din ng ganito. And speaking of ganyan, ewan ko sa kailan sila, pupunta para i-install. 2 beses na tumawag sa akin eh. So, hopefully ngayong week guys, para sabagay, updated naman ako sa vlog, pero mas mabilis, diba? Yung pag-upload ko. Yes! Dito. Why? Kaya ko pipili tayong Fish, ayan o. Halaman. Hindi halaman yung shampoo. Ayaw nga pala. Sana naman galing nakita kita doon. Tinatawag nga kita. Tumulong ako sa pag-aano ng pagwa. Pagwa? Ano pagwa? Yung basta yung tubig sa loob, Makati. Eh, bakit yan? Makati pala yun eh. Nagugas naman ako ng kumay. Sus, let's, wait lang, tara. Papalik. Luto lang ako. Maligo ka na. Pawis na pawis ka na naman eh. Tapos di ko pa rin naayos. Ayan. Sobrang kabisihan. Luto muna ako ng lunch, guys. Dito ako store, guys. Nag-sticker ng mga lip tints. Ito yung sinasabi ko sa inyo ng mga bagong product ng RMK. Mga lip tints. So, 3 shades pa lang. Smack, French, and Vampire Dark. So, ito siya. Ito yung Smack, tapos French, and then Vampire. Wait, focus natin. Basta yan na yun. Then si Mama, busy i-sticker na 250 ml. Dami yung puro 250 yan. Mabenta kasi yung 250 ml eh. Tapos ayan pa. Ayan. And then, next week na kami. Darating sila ng Mang Rene. Hindi pa. Basta malapit ng pumunta siya si Mang Rene para ayusin yung mga shelves namin dito. Para maganda na tong store. Diba? So, ayun. Si Chris nandun. Nagko-computer sa taas. Kasi ko lang to guys para makarami ng gawain. Ayan ako lang nag-print niya ng Smack. Nandito na yung ching-ching. May bago na naman siyang natutunan guys. Klap-klap na! Klap-klap na! Yo, galing! Galing! Klap-klap! Klap-klap! Klap-klap na dali! Uy, galing talaga ng baby girl na yun. No jumping, malusot ka dyan. No! Clap-clap lang. Clap-clap. Dali na. Clap-clap. Dali! Clap-clap. Clap-clap na. Clap-clap. Clap-clap. Ang likod. Clap-clap. Clap-clap na. Yehey! Yehey! Ay! Ayun! Ay, grabe, ay! Ay! Aboto! Nakantayan ka, Diyo! Chaba? Kumakanta ka, Chaba? Chaba! Kumakanta yan? Ang behave niya, nakahiga lang. Wanya! Chibaba! Kanya na. Baby, yun na. Ang guwapo. Oy! Pinakita mo yung abs mo. Oy! Huwag nang tingin-tingin yan. Ay! Gusto talaga pakita, oy! Oh! Natulala ka, no? Jesus! Chaba! Meow! Huwag na sa cellphone, bunso! Meow! Oo, sender! Sender lang! Tsaka tracking, ay control number. Ayan. Pinapasulat ko siya sa, sa Cebuana para maklaim ko na eh. Nagutom si Mama. Wawa man. Halika na guys. Kain na tayo. Walk-in lang. Sakit pa. Walang yak. Nagulat ako. Walang yak ka. Nagpa-vlog ako. Bastos ka. Kasi ito talaga.
Walker, gano'n, di ba? Walker, di ba? The Walking Dead, zombie. Colors data. Nulit mo pa talaga, Day. Kain tayo. Let's eat. Ano to? Ay, kiching-ching. Asan yung ano? May sabaw. Ayun. Kain tayo. Di ka na, mama. Tapos uminom ka na ng gamot. Sa sipon. Ito, mainit. Kain tayo. Ang cute naman ito. Ano yan? Mini. Wonton soup. Wonton soup. Pag regular ito. Pag large ganun. Wonton soup. Gamit na guys na Inday yung ano, yung smack. Ganda oh. Pati sa chick niya, yan ang gamit niya. Tingnan nga natin kung after kumain, kung same sila na ano. Makabunggot. Kasi, ayan yung before. Tingnan natin pa after kumain. Sige, kain na muna dahil. Ang tagal eh, no? Long lasting. Ito nga rin, pinunasan ko na guys, oh. Yan pa rin siya. Grabe naman eh. Ikaw lang yun, sa iba mo pa yun. Kaya kumain. Hindi, may umuto talaga. Oo. Ay, umami. Ay, layo. No naman. Baka yung pinakain mo. Amoy itlog. Hindi. Sige, yan mo nang iutot na yan. Wala na. Baka ikaw pa. Ching ching! Ha? Clap clap. Ako lang yung mapapaganap dito. Ito na yung after guys, oh. Tingnan nga, after mo na. Yun oh, kumain na yan. May mantika kinain mo, di ba? Beef chow fan. Ay, pork chow fan. Oh. Tapos fried ano pa. Yay, naano niya. Yes! Nawa! Ting ting! Ah! Ting ting! Hala, oh. Sasama na naman yan sa lola, oh. Nakaamoy na naman, alis na si mama, oh. Oh. Nagbag na kasi, oh. Di na pinapalis si lola niyo. Nakaharang na. Bye-bye! Hala, wala na si lola. Wala na. Wala na si lola. Ah! Wawa! Alina yun. Hala, wawa! Oh! Pag gusto niya amoy ni lola niyo. Ooh! May lipstick pa rin siya. I lifted. Ang taray talaga yan, no? Wala pa. Nasa tricycle, gano'n na. Binubura ko siya eh. Oo, yun talaga mabura eh, no? Binubura. And take note guys, yung may gawa niya, mga brusko. Ano yung pattern ng cellphone mo? Hi kuya, dito na pala si Kuya Peter, oh, galing Hello, guys, probinsya. I'm back. Yay! Babalik ka ulit pag bukas. Ay, di ka nasama kay lola mo? Dapat po. Hoy! Bully tong dalawang kuya na to, oh. Wag mo delete. Napakain ni Chris ng mashed potato. Kaya mo lang. Keep mo na yan, keep. Keep daw. Axel? Oo. Ang keep nga nila. Para may patunay kung gano'n yung kabuli. Adali. Bully mo ako. Grabe ka na magkilukadyo. Pogi-pogi nga niyan eh. Pagkasubo eh. Oh, nagagalit na. Wag mo daw pagtawanan eh. Pandesal ka naman. Dito kami guys sa palengke. Bili kami ng bigas. Mas maganda yung bigas dito sa palengke kaysa yung nasa supermarket. And then pang sopas. Ito pa manang kasama ng carrot po. Great news, guys! Ako magsasign bukas! Uy, kaya. Ay, ayun! Kung nga pala napagsahin ka na. Anong ginagawa mo dyan, ha? Bakit naman gutinting kong mahal na yan? Ay, saan naman ang gutinting kong mahal na yan? Ano? Bukas tayo ulit mag-ano na. Wait lang. Pakawalan kita. Wait lang. Pakawalan kita. Wait lang. Wait lang po, baby ko. Wait lang. Paano? Ay, matigas pa naman yung ano mo. Ay, sira na yung damit ko.
ko! Oh, aray ko. Wait lang. Kanya-kanyang pwesto guys. Sabi nga mo, si Becky. Ay, aray ko, aray ko, aray ko! Ano, lahat kayo, mahal. Ay, sus naman yan, Nay! Ito, big boy to. Big boy. Miss niyo ba? Ha? Miss niyo ba? Darating lang ni Mami na. Galing work. Ay. Pachi, pachi. Ano? Lahat sila. Ang ganda mo niya. Paano? Ano na? Ay, gusto pa rin. Ay! Paano tayo makakapagpahinga niyan? Kasi puro lapit kayo. Ha? Ha? Masil-masil si Bruto. Grabe yung ano niya. Ay, puro na ako ano. Dumikit na sa akin yung ano niyo. Paano dyan, Maggie? Oh, ano yan, belly rub? Ha? Ha? Ano yan? Belly rub nakatayo. Ito din. Ito din, babae ito. Ito din. Ay ko! Mali na yung ano, pagkakasuot ng ano na. Toy? Toy? Ano ba yan, Mege? Ha? Colors! So yun guys, tingnan namin. Store. Door! May cute naman. Nag-vlog ni Mama ano, porn na. Good night, guys. We'll see you all tomorrow. Kumakain lang ako ng nang tinapay. Pero nakapag, ano na ako, hilamos na ako. Magbibihis na lang ako. Ayun. Ang ganda talaga, guys, ng ano, promise. Hindi kayo magsisisip. Yung bagong chip, lick and chip. Lip and cheek tint ng RMK. Promise. Murang-mura lang, 150 pesos. So, ayun, kain tayo. And good night. I'll see you tomorrow. Good night, baby. Good night, guys. Siya muna katabi ko ngayon kasi wala si Daddy. Bukas pa uwi kasi pinagawa yung gasgas ni Tonton. Bye!